Good afternoon, everyone. Welcome back to my channel. It's Glyza again. This afternoon po, gagawa po tayo ng snacks for everyone. Ang gagawin ko po ay pan pizza at yung partner niya ay gagawa po ako ng avocado shake. Pero yung avocado shake ko, lalagyan ko siya ng 1 piece baby cucumber at saka half na carrots para makain ng mga anak ko. And also, 2 cups of whole milk. And yung ilalagay ko dyan, instead na sugar, ang ilalagay ko is honey. So, narito po yung mga ingredients para sa ating pan pizza. Tinapay, 6 pieces. So, we have onion, sliced onion, diced onion. We have celery. Gusto kong lagyan ng celery yung kakainin namin na pan pizza mamaya. Pero yung sa mga anak ko, cheese lang yun. And we have the bell pepper. And for mixing the sauce, we have garlic powder, half teaspoon of garlic powder, half teaspoon salt, and we have 2 tablespoons of white sugar or brown sugar. And we have this Toscan style olive and garlic. And also, we have the cheddar cheese and the mozzarella cheese. So, first, i-mix muna natin yung sauce. So, kung mayroon kayong oregano at basil leaves, pwede ninyong ihalo yan sa paggawa ng sauce. So, it's up to you kung gusto nyong lagyan. Wala akong oregano at saka basil, kaya ito lang yung muna yung gagawin kong sauce. So, let's start now. So, heto na po, na-mix ko na po yung sauce. Ang nilagay ko lang po, kalahati nitong Toscan style olive and garlic. And then, nilagay ko po yung 2 tablespoons of white sugar. And then, half teaspoon of garlic powder and half teaspoon of salt. And imimix mo lang po to all together. So, talagang imix mo siyang mabuti para mahalo po. And then, yung lasa niya po, medyo manamis-namis ng konti. So, ngayon, ilalagay na po natin yung sauce sa tinapay. Yung tinapay po, na-flatten ko na po ito kanina. So, depende din sa inyo kung gusto nyo i-flatten or yung regular na lang, tinapay. So, lalagyan ko na po ng mozzarella cheese. So, gumagawa din ako ng pizza dough. Kaso lang, kulang ako sa oras today. Kaya, eto na lang, tinapay na lang muna. On my next vlog na lang, gagawa ako ng pizza dough. So, ayan, lalagyan na natin ng mozzarella cheese. Lalagyan naman natin ng cheddar cheese. So, ayan po, yung sa amin, pang-adult, lalagyan po namin ng gulay. Bell pepper, celery. And then, lalagyan ko ng onion. So, kahit anong gulay naman pwede. Spinach,
Ganyan. Wala akong spinach. Naubusan ako. Kaya walang spinach. Olives. Meron itong olives. So, ayan. Okay. Pwede, ready na po natin itong isalang sa oven. So, ito na po. So, ayan po, nakaset na yung oven natin ng 350 Fahrenheit. And isasalang na po natin ang ating pan pizza. Mga 10 minutes lang, ready na to kasi luto na yung tinapay. So, ayan po, while waiting sa ating pan pizza na nasa oven, gagawa na po tayo ng ating avocado shake. At yung ating honey. At ang panghuli ay ang milk. So, ayan po, tapos na ang ating snacks. Ready na pong kainin. Ayan na po ang ating pan pizza at ang ating avocado shake. So, tara, let's eat. And guys, thank you for watching. And don't forget to click the like button, ring the bell, and subscribe. Thank you, everyone. And see you on my next vlog. Bye.